Mga kabagsik, magluto ta karon og kuan. Gabi na may gata. Karon ang atong rekado kani mo ni. Nay bawang, luya, sibuyas, siling green. Ug kuan na kana. Labahita ipang ibabaw ba. Kani atong unahon gata, unang gata ni. Pangalawang gata para. Pangalawa. Ilalagay na natin bawang, luya, sibuyas, siling green. Pwede na po tayo yung sahog. Labahita, lamig kayo. Magsik, lamig kayo. Iapila na ito ng gabi. Naraw, pastilang gabihan nila. Lamig kayo. Magsik, pakuluan muna natin, tapos tatakpan. Mamaya, pag kumulo, babalikan natin. Mga kapagsik, kumulo na. Baliktarin ko muna ito. Okay, butangan na ito, kakang gata. Anong espisyo ba sa Bisaya? Baliktarin. Pastilang muta, oy. Lamig kayo ba? Mut! Mga kabagsik, ako nang ibutang ang espisyo na gata habang kumukulo para lamig kaayo. Sarap. Mukha na siya, oh. Antayin lang natin maya konti para medyo lumapot-lapot siya. Para lamig kayo. Pagsik, haluin mo na ulit. Napakasarap nito. Para lumapot yung gata ba? Lumapot yung espiso na gata. Patuyo-tuyuin natin gamay. Sa Bisaya pa, maya-mayahon gamay pa. Pero lamig yun. Balikan na ito. Tatod. Gamay lang. Manyod to ta mga kabagsik. Bagsik sa Donikop. Manyod to ta karon. Mao ni atong mga sudan. Natay gulay. Lami kayong gulay, oh. Ginataang gabi. Maanghang to, mga kabagsik. Ibutangan ako siling labuyo. Ang nagluto dani, Bicolana. Ang asawang pinakamabait. Why laing pinakamabait? Nag-isa lang. Bagsik. Dahil sabaw na talakitok. Tapos tilami ang unod, oh. Unod ba lamig ay? Para kang lamig ay unod, oh. Puro unod yun, eh. Kaya ni, wala nang bukog. Sinigang na talakitok. Uday bangos. Bangos na dagupan. Daing na bangos. Lamig kayo. Dati paksyo na tawilis. Tawilis. Labas kayo ni. Bay, labas kayo. Lamig kayo. Paksyo. Huwag dahil tuyo na may kalamansi. Siyempre, hindi mawawala yung maanghang. Sili na maanghang. Pag kinamotor si Bagsik karon ay hugas magkamot si Bagsik. Basta lutong Bicol kinamotor na ako. Dami kayo. Sarap.
Kabing may gata. Binutangan og labahita. Lami kayo ba yun? Tapos, yung kakang gata. Balikan daw gabi kayo. Gabi. Sinubong, parang dumudulas na lang. Sarap. Talakitok, unod. Taghong lang sabaw. Lami kayo. Pinutangan ng kamatis ano yun. Ceiling green. So sa tuyo na may kalamansi. Basta Dahil paksiw na tabilis. Sausa sa tuyo kalamansi. Para lamig kayo ba? Sarap. Magsiksano rin ko. Ayaw kalimti ha. Sinsya na mo sa banha mangulo sa among silingan. Agihanan mo ko ng sino naman doon. Agihanan. Natay bangus tagupan, tambo kayo. Init pa. Lamig kayo. Sarap. Sudan karong banata na to kay. Ami sudan kay dito. Puro ulod. Oh, tagko kay iwa oh. Harap. Ito sa loob. Sarap. Kailangan pag higop pag sabaw, sunod-sunod kayo. Ito lang lamiya. Magsiksa doon ikaw. Ngayon ta? Tagaktak lang yung pawis ni bagsik pang dami kayong sabaw. Dinagko lang yung pagkahiwa na sa anak kanina oh. Puro unod niya ba? Binibili yan eh. Alak ito. Lami kayo. Lumuton rin eh. Sarap.
mail yan, oh. Sarap. Basta gulay na gabi, pag gusto niyo magpaluto, niris ang asawa kayo namin magluto. Wala naman eh. Basta nilalami ako. Sarap. Pasensya na ngayon. Hanggang nagbaktas ba ng likid? Manhag yun rin. Kuya, saan ang upaw ni Bagsik? Tungod sa kalami. Sarap. Bili ka ng ano. Ay, dito pa lang. Aksyon na tawilis. Labas kayo. Kung gusto niyo bumili ng tawilis, kanang presko, labas kayo, barato ra. Diyan sa kanto. Sa may Visayas, Hindi naman nabigyan. corner sa Uyo Road. Sa Bagsik na. Ito na lang. Pwede naman. Ya, mo palitan kayo. Ang timbangan niya, parehas. Sigurado pera mo yan. Ikaw, ito yung bibili mo. Ayaw mo manghinay sa inyo kwarta kayo. Sigurado ang bigay ni Bagsik. Labas tayo. Luli! Kanin mo lang kaya. Bagsik sa nunikop. Ayaw kalinti ha. Nag-iisa lang. Meron siya, ito. Walang ibang Bagsik. Na cute. Cute na cute. Subscribe ha. Click sa notification bell para updated kayo sa aking mga video. Daghang salamat po. Bagsik sa nunikop. Ayaw kalinti. Thank you, thank you, thank you.